Hatid sa inyo ng Team Yay Radio ang isang dulang makabagbag damdamin. Ang totoong buhay at pakikipagsapalaran ni Meatball at ang ligaw na ibon. Isang gabing napakalakas ng ulan. Kahol ng kahol ang aso kong si Meatball. Dahil malakas din ang pagkulog. At kumulog pa na kumulog! Nagmamadali akong bumaba at binuksan ko ang pinto at hinanap siya. Lumakad ako ng lumakad patungo sa labas. Meatball! Meatball! Sinundan ko ang tunog ng pagkahol. At dali-dali akong tumakbo. Tumakbo ng tumakbo patungo sa kusina. Nakita ko na naroroon ang isang ibon. At bumangga ang ibon sa salamin ng bintana. At mabilis kong binuksan ang bintana. Lumipad papasok ang ibon. Bumagsak sa lamesa. Subalit umuungol naman si Meatball. At dali-dali kong binuksan ang isang drawer. At kumuha ako ng tuyong basa. Ipinatong ko ito sa ligaw na ibon. At babantayan namin ni Meatball hanggang sa siya ay gumaling. Wakas.